Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah ngayon po ay bibigyan ko ng aking reaksyon ang isang video na kumakalat ngayon patungkol sa isang pare ay assume na isang pare na nagsasabi na ang pagsamba sa mga rebulto ay pinagbabawal ng Diyos pero may isang bagay siyang nakalimutan talakayin po natin Alhamdulillah Rabbil Alamin, purihin siya Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat ngayon ay isa na namang araw na insya Allah magbibigay tayo ng reaksyon sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa ating reliyon o maaring mga bagay-bagay na gusto natin bigyan ng reaksyon na magigising sa ating kamalayan patungkol sa ating paniniwala. Ito po ay ang nagkalat na video. Yan po, papakita ko sa inyo. Ay, ito ang sinasamba sa India, ito naman ang sa China, ito ang sa Japan, yan naman ang sa Korea, ito ang sa Thailand, at yan naman ang Indonesia. Kaya po lagi nating tandaan na sa sampung utos na nakasulat yan sa verse na yan, ang huwag tayong gagawa ng anumang mga bagay upang ating sasambahin dahil ang ating Diyos ay buhay siya ay espiritu at magdaramdam at magagalit siya susumpain niya tayo kapag sumamba tayo sa mga Diyos Diyosan maliban lamang sa ating Ama na nasa langit maraming salamat ito po ay isang pare na mahilig uh, gumawa ng video I, I, think na hindi ito ang una niyang video pero sa video ang ginawa niya kung mapapanood natin ay pinakita niya ang pagbabawal ng pagsamba sa mga rebulto. Inisa-isa niya dito ang mga ginagawang pagsamba ng iba't ibang relihiyon sa iba't ibang bansa at pinakita niya ang iba't ibang mga rebulto. At gayon din, naglagay siya ng mga verses from the Bible patungkol sa tunay na ibinagbabawal daw anya ang pagsamba sa mga rebulto o Diyos-Diyusan. At So, tulad na nasabi natin, nakita natin sa video na iniisa-isa niya ito. Napakaganda ang halimbawa. Pero may isa siyang nakalimutan na banggitin na mga ribulto. Ito ay ang ribulto na ginagamit ng simbahang katoliko. Makikita natin na daan-daan ang rebulto na ginagamit ng, ng katoliko patungkol sa kanilang mga pagsamba o sa mga simbahan nila mula sa mga santo at santa, yung Black Nazarene, uh, ribulto rebulto ni Virgin Mary, rebulto ng uh, Diyos Ama, Diyos Anak, at iba't iba pang mga rebulto na pinaniniwalaan nilang Merong kasagraduhan sa kanilang pananampalataya But, ito hindi nabanggit? Ito ay isang konsepto Katulad ng ginagamit ng mga Buddhism, Hinduism At iba mga mga reliyon Na gumagamit ng bato na winangisan So ang mga katoliko meron din sila nito. Bakit ito? hindi nabanggit. So may nakalimutan sana. Pag nagbigay tayo ng mga pananaw na ganito, ay bigyan natin ang paglilinaw. No? Isa lang po itong uh, reaction sa nakita natin Nawa ay magising tayo. Sa Islam, hindi po talaga kami gumagamit ng rebulto sapagkat ito po ay katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kang makita mga rebulto sa mga masjid wala kang makita rebulto sa iba't ibang mga mga establishment na pinag nagbumunuan uh, ng mga muslim hindi ito kasama sa kanilang mga pagsamba merong kaming ginagamit na kibla o yung uh, tawag dito sa kaaba pero hindi po ito ribulto ito pong nakikita nyo na malaking square ito po yung masjid dati sobrang dumami ang tao, ginawa po itong uh, kibla uh, o dito po humaharap ang mga muslim kapag dadasal kaya uh, sa muslim sa buong mundo tinatawag naming kibla ito dito kami humaharap pero basically ito po yung simbahan ito po yung bahay dalangin ng mosque na tinayo mismo ni Propeta Ibrahim alayhis salam pwede ka magsala sa loob pwede ka magsala sa labas dito haharap. hindi po ito tulad ng rebulto na ginagamit ng iba't ibang reliyon at kabilang din po no ang ang Kristiyano o ang katoliko sana po Uh, maging ano ito maging uh, awareness ito sa lahat sa lahat sa atin at lalo na sa mga kababayan natin na mga Kristiyano, mga Katoliko na nagsusuri ng pananampalataya. So maraming salamat sa inyo nawa itong maliit na video na to ay magbigay sa atin ng kamalayan, magbigay sa atin ng isip na magsuri pa ng mas malalim sa relihiyon. Ganito na lang po. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.